What's up mga kausap? So welcome back to my channel. At sa mga bago po nating manonood, so ako po si Nerfe, ang inyong kausapang mga kalapatids, no? So sa haba ng panahon at kadami ng video na i-uploads ko na, so ngayon lang ako nakapagkakilala. So at least magkakilala na tayo mga kalapatids, no? May nababasa akong mga post social media na against sa bio research. So according nga sa mga comments ay hindi daw maganda ang kalidad ng mga kalapati na mabibili dito sa bio research, no? Pero may sagot yung mga supporters ng bio research tungkol dito. So ang tanong nila, paano mo nasabi? So nasubukan mo na ba? So kaya gumawa ako ng video ito para i-review kung dapat ba natin tangkilikin o hindi ang mga kalapati sa bio research, mga kalapatids. Since hindi ko pa naman nasusubukan, sino ba naman ako para magbigay ng opinion kung karapat dapat ba o hindi karapat dapat na tangkilikin ang mga kalapati dito sa bio research ng mga kalapatids. Hindi ko pa nga nasubukan. Paano ko sa inyo magbibigay ng feedback, diba? So kaya naghanap tayo ng mga feedback mula sa mga taong nakasubok na. Syempre sa mga taong nakasubok na, no? So alam ka namang humingi tayo ng feedback sa mga taong hindi pa nakasubok. Siyempre sa mga nakasubok na tayo, hihingi ng feedback kung maganda ba o hindi ang resulta ng karera sa mga binili nilang kalapati mula sa bio research. So mayroon ako rito ginawang video compilation. So panoorin nyo at kayo na ang humusga mga kalapatids kung may K nga ba ang K sa bio research. So panoorin natin to. Mga kalapatids, ako nga pala si Manny Zamora ng Angono Rizal. Ang naipanalo kong ibon ay ang magulang ay galing dito sa Bio Pigeon, Roger Morbet at Del Bar. Naipanalo ko ang ibon ng second overall sa Young Bird, third overall sa Old Bird. Nanalo din ako ng overall champ ng off-color race. Dahil sa pagkapanalo kong ito, ako ay nabiyayaan ng ating mga foreign suppliers ng isang imported pure line, Domain Desmet Beckard. Maraming salamat sa ating mga foreign supplier at sa Bio Research at sa Bio Pigeon. Thank you! Mabuhay!
So ano sa tingin nyo mga kalapatids, may kay nga ba ang mga kalapati ng bio-research? Actually marami pa sana yan, pero since sa haba na ang usapan natin, minabuti kong hindi na muna isama yung iba. So ano pong opinion nyo? So sa tingin nyo ba ay may kay nga ba ang kalapati sa bio-research? So kung nakumbinsi kayo, i-comment nyo lang sa baba at babasahin natin yan mga kalapatids. So sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon para i-shoutout sa mga channel ng mga YouTubers nating mga kalapatids. Shoutout kay Bugoy Pigeon TV. Shoutout din kay Papatan Love Channel TV. And shoutout kay JB Love TV. Shoutout sa EB Family Love TV. So yan po yung mga YouTube channel ng mga kalapatids natin. So suportahan po natin ang ating mga kalapatids, no? So, ipakita natin ang mga suportang kalapatiran mga kalapatids. And so, hanggang dito na lang tayo mga kalapatids. Magkita-kita na naman tayo sa isa na namang nagmamagandang usapang magkalapatids.